Grabe, ang daming tao nakapila ngayon dito mga studio. Ano, ang haba oh. Mga studio, dito tayo sa Pasig at pinuntahan natin yung nagbebenta ng fried chicken na sobrang viral ngayon mga studio. Ayan, sobrang haba ng pila na sa likuran ko. May pila din kami dyan. So tara, tikman natin to. Para masgahan natin kung gaano kasarap yung fried chicken nila dito. A few moments later. Ayan na po mga ka-studio, nakabili na ako. Dito lang tayo kakain kasi sobrang samok dun. Oh, samok. Sobrang daming tao dun ba. Yan oh. Nag-order ako ng isang buo mga studio sa Juicy Best Fried Chicken. Ito yung fried chicken na nakaubos ng 300 pieces a day for 4 hours lang. Grabe no? Bilis makaubos. Yan oh. Itong buo na to mga studio, 320 pesos daw eh. Yan, thank you Lord. Tikman natin. Kasi curious ako dito eh. Nag-viral sa social media. Ang daming nag-vlog. Sus, sobrang juicy talaga eh. Ang init pa eh. Juicy, check. Tapos yung best, tingnan natin. Sa lasa siguro. Juicy, lutong-luto. Tapos malasa yung ilalim. Lasang manok. Ay, masarap. Lasang manok talaga to kasi manok to. Nuot na nuot yung timpla sa ilalim ah. Tapos yung breading niya, hindi masyadong makapal. Yung breading niya masarap ba. Sakto lang yung alat, hindi naman siya masyadong matabang. Perfect pagkaluto nila mga studio. Itong part ng drumstick, wala talagang dugo. Sarap talaga siya mga studio. Kaya pala ang dami talagang bumibili. Yan o. Merong dito sa gilid o. Yan o. Sa'yo to. Si Sax. Tikmi. Sarap. Ang sarap. At juicy. Yan o. Parang maubos ito isang manok ka na. Kung walang kanin. Tikman natin sa gravy nila. Ito yung gravy nila. Mainit pa po. Lagyan natin ha. Dandahan lang tayo kasi nasa loob tayo ng sasakyan eh. Baga paglitan tayo ng may-ari nito, nanonood eh. Yan, gravy. Oh. Masarap din yung gravy nila.
Wala na akong masabi, masarap talaga eh. Hindi ako nagsisi na pumunta ng Pasig. Kahit galing pa ako ng Cebu. So meron silang bagong product, itong Fun Shots. Tingnan niyo po mga studio. Yung isang ganito, 70 pesos, pero nakuna na namin to, tinikman namin kanina ba. Maliit siya na size ba. Ganun din, tama lang din yung timpla niya. Mayroon siyang alat na hindi siya matabang ba. Parang saktong-sakto lang talaga yung ginawa ng kuwan, kaya maraming taong nagagusto ba. Kasi yung matao kasi mayroong kuwan ba sa Bisaya, mayroong himarat na po hinabaang. Parang gusto yung maalat ba, gusto naman yung matabang, parang ganun ba. O sila nasa gitna yung timpla niya. Kaya tinawag nilang juicy and best kasi the best yung timpla na tapos juicy talaga yung sa loob. Congratulations po sa may-ari nyo. Grabe ang lakas sa business nila. At maraming salamat sa masarap na fried chicken. That's it for today's episode. Kita-kita po sunod. Ano ang tubig dito? Saan to yung tubig ko, Sak? Nakapark lang kami dito sa Binlevin. Bumili lang kami ng tubig. Kaya hindi kami mapagalitan. Ayun, busog. Kita-kita tayo sa sunod ng mga video po. Kainan pa rin. Bye-bye.